Bumili kayo ng body-worn cameras noong 2020. Okay. Kanino po kayo bumili? Ilang units at magkano per unit? With your permission po, Your Honor. Tatanungin ko lamang po doon sa finance po natin. Wala po sa akin yung handang numero. Okay. Saan? Bigyan kita ng clue. Isang unit nagkakalaga ng 879,000 pesos. One unit ng body-worn camera. Your Honor, i-check ko po pero parang i-compare ko lang po pero parang napakalaki po yata. No? Hindi. May akong dokumento. 879,000 pesos isang unit. Although ginestify niyo yan sa COA, marami kayong mga nilagay, kung ano-ano mga requisitos, pero still 879,000 pesos one unit lang. At nasaan itong mga cameras na ito? Ginagamit pa rin ba ito? Tama po, Your Honor. In fact, meron po tayo sa PPA po na tinatawag po nating National Port Surveillance Center po. Meron po tayo, ito pong body-worn cameras po natin, integrated po ito doon sa regular po nating surveillance system sa CCTV po. Ito po, dala-dala po ito ng mga port police po natin, Your Honor. Sige, integrated, etc. Pero 879,000. Come on. Ang inyong binilihan ay Boston Home Incorporated na ang capital lamang nito ayon sa SEC ay 10 million. And yet, nabigyan nyo ng kontrata na almost 1 billion. At pinuntahan namin tong kumpanyang to, apartment. Wala kang ginagawang due diligence. And, sumagot. Dati na itong na-flag down ng COA dahil nagbenta ng mga defective na mga kagamitan sa EMB, Environmental Management Bureau. Kung nag-check lang sana kayo, pinuntahan nyo sana itong opisina nito, nakita nyo apartment lang pala ito, ba't kami bibili rito ng daan-daan million worth of cameras? At kung nag-check lang sana kayo ng background nila, malalaman ninyo na ito ay nagbenta ng defective na mga equipments sa EMB. Your Honor, with your permission. Ipaliwanag ko po, Your Honor. Ito pong procurement po na to, dumaan po ito sa regular pong proseso ng under Republic Act 9184. At katulad po ng iba pong procurement po ng Philippine Ports Authority, Your Honor, whether infrastructure po or goods po or equipment, hindi po tayo nagbabayad ng advance payment. Sir, ang pinag-uusapan dito, sobrang overpricing, immoral na ito. Iskandaloso na masyado to. Ito, 191 units ang kontrata sa Boston Homes for the amount of 168 million. I-divide mo yung 168 million sa 191, magkano yan? Your Honor, yun po kasing, yung pong kung 168 million po yan, at i-verify ko po, over 190, yung pong 191 units po, Your Honor, yun po yung actual na camera. Pero hindi lamang po kasi po, Your Honor, yung camera, meron po kasi itong sistema, meron po itong servers na kasama. Hindi lamang po yung ordinaryong camera po na So, ang binabayaran po natin po dito, Your Honor, kasama po yung camera, yun pong, ito po kasi over internet. Sa PNP is 135,000. Medyo nahiya pa nga yung PNP noon. Pumunta sa akin si General Torre, question ko. Ang dami ng explanation, just like what you're explaining now, 135. Pero sa inyo, 879. Grabe naman. Sana nilubos-lubos nyo na lang, ginawa nyo lang sigurong 1 million. Pero, at second thought, meron. Now, nung August, kasi yan October 20, 2022, noong August 19, 2021, bumili ulit kayo ng 164 units dito pa rin sa Boston Homes na ang kapital lamang nito ay 10 million.